Magandang araw mga bata! Panibagong araw, panibagong aralin na naman ang inyong matututuhan. Handa na ba kayo? Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa kilusang propaganda. Ang kilusang propaganda Pagkatapos ng pagbitay sa tatlong paring martir na Gomburza, sumidhi ang diwang makabansa ng mga Pilipino. Naghangad sila ng mga reformang panlipunan pangunahing layunin ng kilusang propaganda na bigyan ng kalutasan ang mga kamalian sa sistemang kolonyal ng mga Kastila sa Pilipinas. Ang mga larawan ay ang mga tao sa likod ng kilusang propaganda sa pamumuno ni Dr. Jose Rizal, pag-usbong ng nasyonalismo at reforma sa mapayapang paraan. Ang limang layunin ng kilusang propaganda. Una, pagkakapantay-pantay ng mga Pilipino at Espanyol. Ikalawa, gawing lalawigan ng Espanya ang Pilipinas. Ikatlo, magkaroon ng kinatawan ang Pilipinas sa Cortes ng Espanya. Ikaapat, sekularisasyon ng mga parokya sa Pilipinas. At ang ikalima, ipagkaloob sa mga Pilipino ang karapatang pantao at kalayaan sa pagsasalita. Ang La Solidaridad. Ito ang opisyal na pahayagan ng kilusang propaganda. Unang inilathala sa Barcelona, Spain noong Pebrero 15, 1889 sa pamumuno ni Graciano Lopez Aina. Pumalit sa kanya si Marcelo H. Del Pilar noong Disyembre 15, 1880. Ang reformista o ang mga taong nagnanais ng pagbabago sa malinis na pamamaraan. Pinangunahan ito ni Jose Rizal, Marcelo H. Del Pilar, Graciano Lopez Jaena, Mariano Ponce, Juan Luna, Antonio Luna, Pedro Paterno, Jose Maria Panganiban at Pedro Serrano Laktaw. Ang mga natatanging propagandista Una na riyan ay si Graciano Lopez Haina, mahusay na manunulat at orador, tinaguri ang prinsipe ng mananulumpating Pilipino, sumulat ng Frey Botod, isang praileng malaki ang tiyan na ganid sa pagkain, maging sa pang-aabuso kasakiman at kalupitan nito sa mga Pilipino. Patnugot ng La Solidaridad Namatay sa sakit na tuberculosis sa Barcelona At ang sumunod ay si Jose Protasio Rizal o mas kilala sa tawag na Jose Rizal, nobelista ng kilusang propaganda. Sumulat at naglathala ng nobelang No Limitang Jerez sa Berlin, at el filibusterismo sa Belgium. Gumamit ng sagisag na dimasalang at laong laan. Ang dalawang kilalang nobela ni Dr. Jose Rizal. Una ay ang Noli Metangere. Ikalawa ay ang El Fulibusterismo. Sa mga aklat na ito, tinuligsa ni Rizal ang kasamaan ng mga praile at kabulukan ng sistema ng pamahalaang Espanyol ang noli metangere. Ito ay naghahayag ng pagmamalabis, pagmamalupit, at pagkaganid ng pinuno at priling Espanyol sa mga katutubong Pilipino. Ang sumunod ay ang El Filibusterismo. Ito ay nobelang inihandog ni Jose Rizal sa tatlong paring martir, ang Gomburza. Dito ay inilalahad ang nalalapit na rebolusyon. At ang ikahuli ay ang Laliga-Filipina. Itinatag ni Rizal noong ikatatlo ng Hulyo, isang libo, siyamnaraan at siyamnaput dalawa matapos makabalik sa Pilipinas. Layunin ng samahan na magkaisa ang lahat ng Pilipino sa paghingi ng reforma sa mapayapang paraan. Kabilang si Andres Bonifacio sa samahang ito, bilang tagamasid sa kasamaang palad, hindi nagtagal ang samahan dahil ipinahuli ni Gobernador General Eulogio Despujol si Rizal noong ikapito ng Hulyo dalawa upang ipatapon sa dapitan.